Sikat na aktres na si Yam Concepcion, ikinasal na sa kanyang longtime boyfriend at napahagulhol sa kanyang naging wedding vows. Alamin ang buong detalye kaya tutok lang dito sa Get in Touch. Kinasal na ang kapamilya actress na si Yam Concepcion sa New York-based boyfriend niyang si Miguel Coonjeng. Ginanap ang kanilang romantikong sunset cruise wedding sa New York nitong linggo, Hulyo 25, Philippine Time. Ang pamosong Statue of Liberty ang backdrop sa wedding. Kita ang saya ng bride na nakasuot ng simpleng white dress at sombrero. At sa halip na bridal bouquet, bit-bit ni Yam ang beloved pet dog na si Tiny. Emosyonal si Yam sa kanyang wedding vows at sinabi nitong sobrang na-appreciate niya ang effort ni Miguel kahit simpleng video calls at messages nito kapag sila ay hindi magkasama. Saksi naman ang pamilya at piling mga kaibigan ng couple. Humigit kumulang 9 taong magkasintahan sina Yam at Miguel at napanatili nila ang pag-ibig para sa isa't isa sa kabila ng long-distance relationship. Matagal din ang kanilang hinintay para makasal dahil engaged na sila noon pang December 31, 2018. Inanunsyo lang ni Yam ang engagement nila ng fiancé noong June 23, 2021. Naiulat naman sa mga kilalang entertainment column noong March 2016, ikinwento ni Yam na on and off relationship sila noon ni Miguel. Kitang-kita sa mukha ng aktres na si Yam Concepcion kung gaano siya kasaya noong pwede na niyang ipagsigawan sa buong mundo na ikakasal na siya sa kanyang long-time boyfriend. Sa kanyang Instagram noon, pinakilig ng aktres ang karamihan ng i-post niya ang larawan nila ng kanyang asawa na ngayon, kuha noong taong 2018 sa Hokkaido, Japan. Ito raw ang naging paraan ng kanyang non-showbiz boyfriend na si Miguel Coonjeng para ipakita kay Yam na kahit anong pagsubok ang dumating sa kanilang relasyon ay hinding-hindi siya bibitaw sa kanilang pag-iibigan at umaasa nga na magkasama sa habang buhay. Ngunit sa kabila ng napakagandang engagement ay mas pinili ng aktres na itago ito sa publiko at sa kabutihang palad ay sumang-ayon naman ang kanyang fiancé. Ayon kay Yam, noong mga panahong yon ay kinakailangan niyang i-prioritize ang trabaho lalo na at maraming proyekto ang nakahanay para sa kanya. Sa katunayan, 3 malaking soap opera ang kanyang ginawa mula 2018, maliban pa dito ang ilan niyang mga small projects. Natutuwa nga si Yam dahil very supportive si Miguel sa kanyang career at wala itong reklamo sa kanyang mga ginagawa on-screen. Isang paraan din ito kaya mas lalong nag-mature ang kanilang relasyon kahit na LDR sila sa loob ng mahigit 6 na taon. Kaya nang matapos ang kanyang ginawang proyekto na init sa magdamag, ay agad siyang lumuwas pa ibang bansa noong May 7, 2021 kasama si Tiny patungong New York para makapiling si Miguel at para i-prioritize naman niya ang kanyang love life. Ayon kay Yam, love at first sight kami noon. Unang meeting namin. Nagkita na kami pero naudlot because he had to leave the Philippines to study. 2 years yon. Pero 2 years siya nandito. Nag-work siya sa SM. Kasi syempre, bago ka makapag-masters, kailangan at least 2 years working experience. So pumunta siya ng Washington, D.C., nag-aral siya doon. After 2 years, bumalik siya rito. Noong panahong iyon, sinabi ni Yam na naiintindihan ni Miguel na hindi niya iiwan ang showbiz at mas gusto niyang manirahan sa Pilipinas. Nirerespeto naman daw ni Miguel ang kanyang pagmamahal sa pag-arte. Mahirap man ang long-distance relationship, sabi noon ni Yam, wala naman akong choice, na in love talaga ako eh. Inulan nga ng magagandang komento at pagbati ang Instagram post ng aktres at pati si Miguel ay super happy din dahil sa wakas ay pwede na niyang ipagsigawan sa mundo kung gaano niya kamahal si Yam.
Talaga namang napasana all ang mga netizens dahil nakahanap ang aktres ng isang lalaki na willing to wait at nirerespeto ang kanyang mga desisyon sa buhay. Sa ngayon ay magkasama ang dalawa abroad at nilalasap na nila ang isa't isa habang sila ay magkasama pa at wala pang trabaho si Yam sa Pilipinas. Hindi maikakaila ang kasiyahan na nararamdaman ngayon ng aktres na si Yam Concepcion dahil sa wakas ay naikasal na siya sa kanyang taong mahal. Talagang marami ang natuwa sa balitang ito, lalong-lalo na ang mga tagahanga ng aktres na sobra ang kanilang suporta sa kanya noon hanggang ngayon. Congratulations kay Yam at Miguel. Iba na naman ang aabangan ng karamihan ngayon sa dalawang bagong kasal na ito, kung kailan nila planong magkaroon ng anak. Nagsimula si Yam sa industriya ng showbiz noong taong 2011 sa Kapamilya Network. Nakilala siya sa isang role ng pelikulang Rigodon sa direksyon ni Eric Mate at mas pinusuan siya ng husto sa Dugong Buhay kasama sina AJ Falcon at Arjo Atayde. Walang ibang hiling ang mga nagmamahal kay Yam kundi mas lalong manatili ang kanilang pagmamahalan at mabiyayaan ng mga anghel at hindi matulad sa ibang artista na nasira ang kanilang relasyon sa isa't isa. Dahil hindi madali ang buhay may asawa, maraming mga pagsubok ang darating sa inyong relasyon, kaya dapat may maayos na komunikasyon palagi at pagkakaunawaan sa inyong dalawa. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.